Hi guys! Welcome back! This is Larnie again and you are still watching on my channel! Ayun nga guys, gusto ko lang pong magpasalamat dahil nakaabot na tayo ng 2,000 subscribers! Yay! So ngayon guys, thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel at sana po patuloy nyo pa po akong subaybayan. Abangan nyo po yung mga susunod pang videos na i-upload ko. At sana po guys, please, I'm begging, yes, I am totally begging na sana po yung 2,000 subscribers na yon, sana po manood po kayo ng mga videos ko, at least 3 minutes lang po sana guys. Malaking tulong na po yon, malaking bagay na po yon for me. Doon na-achieve na natin ang isa sa mga requirements, pero dito pa rin talaga ako nahihirapan guys sa oras dahil ang layo-layo pa nung pwede kong habulin, ang layo-layo pa nung pwede kong kailanganin. So ayun guys, please po, sana po kahit 3 minutes lang yung 2,000 na yon, kahit 3 minutes lang kayo na panoorin lahat nung, or kung alin man sa mga videos ko. Sana po guys, please suportahan po ninyo para at least kokonti na lang po yung aking bubunuin, pero though feeling ko malayo pa yon kasi sobrang layo pa nung pwede nating habulin. So gayon guys, thank you so much po. At sana and gusto ko lang din pong i-take this opportunity to thank yung mga avid na viewers ko na every live stream ko is andyan sila. Sina Ate Kate's Life, sina Kuya Roger Alcover, sino pa ba? Hindi ko na po isa-isahin, pero you know yourself guys. Alam ko na pag panood nyo to, alam ko na kasama kayo doon. Yung itong sinasabi kong to, you belong. So alam nyo na yung mga sarili nyo. So, that's for now guys. Thank you so much po. At sana po, magkita-kita tayo ulit sa mga susunod pang videos na gagawin ko. At, ayun guys, asahan po ninyo na mas marami pang cooking demonstration ang ihatid ko sa inyo. Travel, kung makakapag-travel ako. Siguro abangan nyo yan. I'm super duper excited pala guys kasi next week, ayun, aakyat ako ng bundok. So, I hope na ma-film ko yon. Kung hindi ako mahihiya kasi parang may kasama ako doon, may nagbabalik eh. Kaya, sooner or later, i-reveal ko. Malalaman nyo naman dito kung sino yung mga kasama ko doon. Actually, nabanggit ko na siya dito sa channel ko. Actually, isa sa mga crush ko. Yon. So, I'm so excited na guys. So, ayun, sana abangan nyo that will be next week I think. Tapos, itong darating na week na to, siguro gagawa pa ako ng another cooking demonstration. So, abangan nyo kung ano yon, kung ano nang putahin na naman ang i-prepare ko para sa inyong lahat. So, ngayon guys, that's for now. Sana po, patuloy nyo akong subaybayan. At sana po, dumami pa tayo. Yes, hanggang sa dulo. Dumami pa tayo ng dumami. And of course, guys, sana, of course, ang wish ko is sa lahat, para sa ating lahat, na sana dumami tayo pa lahat. Ayun na muna for guys. Thank you so much. And then, goodbye everyone. Bye-bye. Have a nice Sunday everyone.